Actually, ang requirement under the implementing rules natin ay ibigay lang yung full name, yung date of birth, yung sex, saka yung present official address ng subscriber. Kasama na rin yung mga ID na pinapasubit. Any government ID, no, yun ang kailangan natin. Kaya lang, yung ID dapat mayroong picture. Ngayon, siguro kaya humihingi sila ng selfie kasi gusto nila makita yung present appearance ng subscriber. Kasi may mga ID picture kasi naluma na yung picture at kuminsan malabo yung picture. So kailangan natin ng malinaw na photograph ng subscriber para maganda yung information na nakukuha natin. Para sigurado rin naman na siya talaga yon. Kasi kapag hindi natin masyado namumukhaan yung picture, maaaring it could result to ambiguity, hindi natin makilala talaga kung sino yung talagang subscriber. Yung ginagawa ng NTC ay i-identify yung mga remote areas na kung saan nahihirapan yung subscriber mag-log in dun sa registration. So what we are doing right now, we identified yung remote areas na pwede nating puntahan at kasama yung telco to conduct the actual registration on site. So ang sa ngayon, sa January 27, mayroon kaming proposed activity and this will be on Friday ng January, that is 27. Sa Ligao City natin gagawin muna yung ating unang registration on site. Meron pa kaming ibang lugar na nakapila katulad ng Bakakay at saka mayroong tayong gagawin din sa Camsur at saka sa Cam Norte. Itong mga lugar na to we will announce accordingly kapag malapit na yung Kaya yung mga subscribers sana, we are inviting all subscriber na medyo nahirapan mag-register kasi kasama na po natin yung mga telco, sila na yung mag-assist sa inyo to register online. At ang pinili kasi natin na lugar ay yung mayroong internet signal. Kaya although sinasabi natin remote, but it is within the vicinity ng city kasi nandoon yung internet signal natin at accessible sa mga lahat ng mga subscriber. Sa ngayon po, wala pa kaming detailed na information dito sa Bicol region. Pero ang meron tayo yung sa national, di ba? Yes. Ang lahat na naka-registered as of now, ang information that we got is about 22 million. So yan sana ang panawagan namin na wag na natin hintayin yung deadline kung kailan matatapos sa April. Kasi baka mamaya ma-overload na naman yung internet capacity ng ating mga registration platform. So mas maganda if you have the opportunity, take advantage of it. Kapag medyo konti ang nagre-register, mabilis naman po mag-register. Pero mas maganda po, maging responsable tayo sa pag-register kasi kapag naka-register sa inyo yan, kapag nagamit ng iba sa mali o illegal na paraan, kayo pa rin po ang mananagot. So, just take note of that kasi wala naman pong limit, pero you have to be responsible for that. Ang minor naman, ang pwede mag-register ay yung guardian nila o kaya yung magulang nila. Okay, again, ulitin ko yung pong invitation namin na yung pong nahihirapan mag-register. Just abangan nyo lang po yung exact location at saka exact time and date at we will conduct an on-site registration kasama po yung mga telco and we have already coordinated with the local government unit at ang unahin po natin ay sa Ligao at ito po ay kapag maganda po panahon at walang problema, itutuloy po natin ito sa January 27.